Minsan naiisip ko, kung pwede lang balikan ang oras, babaguhin ko ang lahat. Ako si Beth. 3 buwan na mula nang maghiwalay kami ng boyfriend kong si Daryl. 3 buwan pero parang araw-araw akong nalulunod. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang umaga. Kaya gabi-gabi akong nasa bar at naglalasing. Hanggang isang gabi, isa pa nga, sabi ko sa bartender habang hawak ang baso na wala ng laman. "Miss, pang-4 mo na yan. Kaya mo pa ba?" Sabi ng lalaki sa tabi ko. "Kaya ko pa, ako pa." Nagmamalaking sabi ko. "Mukhang hindi na eh," sagot niya. Hindi ko siya pinansin at nagpatuloy na sa pag-inom. "Okay ka lang ba talaga?" Tanong ulit ng katabi ko. Tumawa ko ng mahina. "Oo nga, mukha bang hindi?" "Oo," sagot niya. "Mukha kang may gustong takasan." "Eh kung sabihin kong meron," sagot ko. "Sasamahan mo ba akong tumakas?" "Oo naman, akong bahala sa'yo," nakangiting sabi niya. Hindi ko alam kung dala lang ng lungkot at kalasingan. Pero agad akong sumama sa kanya. Nag-check-in kami sa isang motel at may nangyari sa amin. Kinabukasan, nagising akong hubad at mag-isa. Umalis na pala siya at hindi ko man lang naitanong kung anong pangalan niya. Isang linggo pagkatapos ng gabing iyon, nagkita kami ulit ng ex kong si Daryl. "Mahal pa rin kita, Beth," sabi niya habang nangingilid ang luha. "Mahal din kita," sagot ko sabay yakap sa kanya. Nagkabalikan kami at may nangyari sa amin. Akala ko doon na magsisimulang muli ang lahat. Pero hindi pala. Mahigit 1 buwan after naming magkabalikan, hindi na ako dinatnan. Dahil kinukutuban na ako, agad akong bumili ng pregnancy test. At tama nga ang hinala ko. Heto ako, buntis pero hindi alam kung sino ang ama. Umaasa ako na si Daryl ang ama ng batang dinadala ko. Pero paano kung hindi? Paano kung yung lalaking nakilala ko lang ng isang gabi sa bar ang tatay ng anak ko? Anong gagawin ko? Minsan, naiisip kong itago na lang ang lahat. Manahimik, kalimutan ng isang gabing natukso ako. Pero kaya ko ba talagang magsinungaling habang buhay? Natatakot ako. Takot akong mawala ulit sa akin si Daryl. Takot akong maiwan ulit. Pero mas natatakot akong palakihin ang anak ko sa kasinungalingan. Ngayon, nagdesisyon akong sasabihin na kay Daryl ang totoo. Umaasa ako na mapapatawad niya ako. Kahit masakit, kahit mahirap. Pero kung hindi, maiintindihan ko pa rin. Tatanggapin ko anuman ang maging desisyon niya. Tatanggapin ko kahit iwan niya akong ulit. Ako naman ang nagkamali at wala siyang kasalanan. Wala ring kasalanan ang sanggol sa sinapupunan ko. Alam kong hindi ko na kontrolado ang nakaraan.
Pero kaya kong piliin ang tama ngayon. At doon ako kakapit.